Noong nakaraang June 23, inalerto ng Rapid Alert System for Foods and Feeds or RASF ang mga bansa ng European Union tungkol sa isang food product na malapit sa puso nating mga Pilipino. Ang RASF ay isang agency na ginawa ng European Commission para ma-monitor ang safety ng mga food products na pumapasok sa Europe. Sa tuwing may dumadating na shipment ng mga pagkain or raw materials sa mga pier ng Europa, ini-inspect kaagad ito ng mga chemist sa pier at kung merong anomalya o safety hazard sa mga produktong to, ina-alert nila ang RASF. Pagkatanggap naman ng RASF nito, pinapakalan nito ang balita sa lahat ng mga bansa ng European Union para makapagdesisyon kaagad ang mga gobyerno nila kung anong gagawin sa mga produktong yon. Ito yung announcement na lumabas noong June 23 at ito ay patungkol sa isang sikat na instant noodles brand dito sa Pilipinas. Ayon sa alert na ito, mataas daw ang levels ng chemical na ethylene oxide sa food product na ito. Kumalat itong balita sa social media kaya rumisponde kagad ang FDA at sinabi nila wala namang immediate hazard ang mga pagkain na may ethylene oxide. Pero aware sila na kapag kinokonsumo ito ng pangmatagalan, dito na merong risk na magkaroon ng health issues ang mga consumer. Bukod pa rito ay nagsagawa na rin ng FDA ng sarili nilang mga chemical tests sa nasabing instant noodles at nakita naman nilang mababa ang levels ng ethylene oxide batay sa kanilang mga pagsusuri. Pero ayun, ano nga ba ang ethylene oxide? Ano bang epekto nito sa katawan ng tao? Paano ba ito nadedetect sa mga produkto? At tama ba itong statement ng FDA na hindi naman mapanganib ang pagkonsumo ng mga pagkain na may ethylene oxide? Alamin natin yan galing sa mga scientist at eksperto na nag-eksperimento at nagsaliksik tungkol sa usaping ito. Ito pala yung outline ng mga pag-uusapan natin ngayon. Una, ano nga ba ang ethylene oxide? Ang ethylene oxide ay isang colorless na gas. Tulad ng hangin, hindi natin ito makikita. Pero makikita mo naman sila sa mga gas tang katulad nito. Saan nga ba sila ginagamit? Ginagamit ito sa pag-sterilize ng mga produkto para masigurong walang mga mikrobyong nabubuhay sa mga produktong to. Yung mga karaniwang produkto na sinesterilize gamit ito ay mga medical supplies, mga damit, mga libro, at pati mga pagkain, lalo na yung mga spices. Maliban doon, ginagamit din siya bilang raw material sa paggawa ng ethylene glycol na ginagamit sa paggawa ng iba't ibang mga plastic products. Balik tayo sa sterilization. Paano ba ito nangyayari? Halimbawa itong bag na to, na may mga mikrobyong buhay. Inilalagay muna yung produkto sa loob ng isang containment unit na kung saan papaliguan ito ng ethylene oxide gas para mamatay yung mikrobyo. Usually itong sterilization step na ito, tumatagal ng 2.5 oras. Pagkatapos naman ng sterilization, dadaan naman sa aeration process ang mga produkto. Sa aeration, parang binabanlawan ng nitrogen gas yung produkto para mailabas or maipurga yung ethylene oxide na ginamit sa sterilization kanina. Kadalasan tumatagal ito ng 2 oras. Pagkatapos nun, hindi muna ginagalaw yung mga item for 8 to 12 hours para siguraduhin na matanggal lahat ng ethylene oxide na kumapit na doon. Kung gusto niyo makita ng actual footage ng sterilization gamit ethylene oxide, mayroon ito sa YouTube at ito yung mga title at uploader ng mga video na yon. Nakasasama ba sa kalusugan ang ethylene oxide? Okay, hindi ko direktang sasagutin yung tanong na ito. Pero ang gagawin ko lang, ipepresenta ko yung mga pag-aaral na ginawa ng mga siyentipiko noon at gamit itong mga napatunayan, verified na mga pag-aaral, kayo nang humusga. Karamihan ng mga pag-aaral tungkol sa epekto ng ethylene oxide sa kalusugan ay patungkol sa interaction nito sa DNA ng mga tao. Ayon dito sa pag-aaral ni Vernon Walker sa University of Vermont, kaya daw kumabit ng ethylene oxide sa nitrogen 7 atom ng mga guanine nucleotide base sa DNA. Lalo yung DNA, di ba, double helix siya. Tapos yung dalawang helix ay nagdidikit dahil sa hydrogen bonding ng mga nitrogenous bases. Yung guanine nakapare sa cytosine, yung thymine nakapare sa adenine. Ngayon, yung ethylene oxide daw, kumakabit daw siya sa guanine via an SN1 mechanism siguro. At dahil dito, posibleng maapektuhan nito yung structure ng DNA. So, kung naapektuhan yung structure nun, baka maapektuhan yung functionality ng DNA. Ngayon, anong magiging epekto nun sa kalusugan ng tao? Tingnan natin mamaya. Yung isang mas komprehensibong pag-aaral tungkol sa epekto ng ethylene oxide sa DNA ng tao ay ginawa ni na Dr. Tates sa kanilang research na Biological and Chemical Monitoring of Occupational Exposure to Ethylene Oxide. Sa research na ito, kumuha sila ng 3 grupo ng tao
Group 1, mga healthcare workers. Group 2, mga factory workers. And Group 3, mga desk-based employees, mga receptionists, mga clerk. So, umpisa ng study nila, chinek nila kung meron bang mga anomalya sa DNA ng mga trabahador na ito. Pagkatapos ng 4 na linggo ng pagtatrabaho, chinek din nila uli yung dugo ng mga trabahador kung merong mutation sa kanilang DNA. Ngayon, take note na itong mga healthcare workers, exposed sila sa moderate or katamtaman na levels ng ethylene oxide. Kasi nga, itong mga healthcare workers, regular silang nagsisterilize ng mga medical supplies. So, yung mga medical supplies nila, nilalagay nila sa sterilization chamber, tapos pinapahanginan nila ng ethylene oxide. Pero mas malala itong mga medical supplies factory workers. Kasi mas matagal ang exposure nila sa ethylene oxide. Tapos mas mataas pa yung levels ng ethylene oxide sa kanilang workplace. Dahil nga nagmamanufacture sila ng medical supplies, so dapat lang na well-sterilized ang kanilang environment. Kaya mas maraming ethylene oxide doon. Meanwhile, yung group 3 naman, yung mga desk-based employees, hindi naman sila exposed sa ethylene oxide. Kaya sila yung gagawing basis for comparison kung meron bang significant change sa DNA ng mga trabahador. Ngayon, after 4 weeks, ito yung mga resulta. Ngayon, after 4 weeks nga, nakita nila na wala nang nagbago sa DNA ng mga desk-based employees. Pero yung healthcare workers at medical supply factory workers, ang laki daw ng pinagbago ng kanilang DNA. At lahat ng mutations na yon, ang naapektuhan ay yung HPRT gene. Okay, para maintindihan natin yung epekto ng mutation sa HPRT gene, i-review muna natin yung phenomenon na gene expression na nagaganap sa ating mga cells. Yung mga DNA molecule na matatagpuan sa nucleus ng mga cells natin ay merong mga parte or small segments na tinatawag na gene. Itong mga kapirasong DNA na to, sila yung naglalaman ng instruction kung paano gawin yung mga protein na gagamitin sa iba't ibang proseso sa cell at sa katawan ng tao. Siguro ang magandang analogy dito ay yung gene ay instruction manual o kaya program na nagsasabi sa cell kung anong klaseng protein ang gagawin. Ngayon sa proseso ng transcription, gumagawa ang cell ng messenger RNA na basically ay kopya ng gene. Isipin nyo na lang na parang kinabitan ng USB yung nucleus, tapos kinopya ng USB yung program para gawin yung protein. Ngayon ulit, yung program ay yung gene, tapos yung USB flash drive ay yung messenger RNA. Ngayon itong flash drive natin or yung messenger RNA ay dadalhin na sa ribosome. Siguro ang pwede natin i-imagine yung ribosome ay printer. So ngayon, sinaksak na yung USB sa computer na may printer, ipiprint na ngayon ng ribosome yung protein na gagamitin sa iba't ibang parte ng cell. Pwedeng maging component to ng muscle, pwedeng maging component to ng cell membrane, pwede rin maging enzyme itong protein na ito. Nagpo-process ng iba't ibang nutrients or biochemicals para ma-convert sila into another useful form. Ngayon, ano mangyayari kung yung gene mismo o yung instruction para gawin yung protein nasira dahil sa mutation? Siyempre, kung sira yung instruction, aasahan din natin na yung mabubuong protein sa dulo ay broken din. Okay? Posibleng hindi nito magampanan yung function niya sa cell, posibleng hindi siya gumana, or worse, baka mas makasama pa ito. Balik tayo dun sa study ni Dr. Tates. Nalaman nga dito sa pag-aaral nito na yung pangmatagalang exposure sa katamtaman na levels ng ethylene oxide na kanilang nalalanghap araw-araw ay nagiging sanhi ng mga mutations sa HPRT gene ng mga trabahador. Ano ba itong HPRT gene? Itong gene lang naman na ito ay responsible sa pagbibigay ng instruction sa paggawa nitong enzyme na ito. Haba ng pangalan, basahin nyo na lang. Kabilang itong enzyme na ito sa proseso ng paglalabas ng uric acid sa ihi ng tao. Ngayon, kung hindi gumagana ang enzyme na ito, yung uric acid sa katawan ng tao ay hindi mabibreakdown at posibleng hindi mailabas sa pag-ihi. At dahil doon, kung pumulpak nga ang enzyme na ito, maaari itong magdulot ng hyperuricemia o gout sa mga tao na meron itong mutated enzyme. Medyo nakakatawa kasi may gout ako. Nadiscover ko na may gout ako noong 2012, a few months pagkatapos kong graduate. Nung college ako, mula noong 2008 hanggang 2012, mahilig kami ng mga kaklase ko sa Pancit Canton. Madalas kami merienda noong tuwing break time namin. Napaisip tuloy ako, hindi kaya ang pagkahilig ko sa Pancit Canton yung naging sanhi ng pagkakaroon ko ng gout. Pero yun, nasa pamilya rin naman namin. Yung nanay ko meron ito, yung lolo ko meron ito, so posible namang hereditary naman talaga yun. Ngayon, inisip din ni Dr. Tates kung may epekto ba yung tagal ng exposure sa ethylene oxide sa pag-mutate ng DNA ng mga nakakalanghap nito. So, noong 1995, gumawa siya ng follow-up study dito. Ngayon naman, 4 na grupo ng tao ang kanyang
minonitor. Group 1 at Group 4, mga desk employees sila na hindi nakakalanghap ng ethylene oxide. Yung Group 2 employees naman, sila ay nakakalanghap ng sobrang babang level ng ethylene oxide. Sobrang baba, mas mababa doon sa previous study. Kasi kanina, di ba, mga nasa 20 ppm ang level ng ethylene oxide. Dito naman, 0.02 parts per million lang yung exposure nila. Pero yung Group 2, 5 years silang exposed sa ethylene oxide. Tapos yung Group 3, na 0.04 ppm ang exposure, 10 years silang exposed sa ethylene oxide. Ngayon, chinek yung kanilang dugo for mutations ulit doon sa HPRT gene. Pero, bago yung check-up na to, may nangyari sa Group 1. Yung Group 1, na hindi nakakalangkap ng ethylene oxide sa trabaho, pina-expose sila bigla sa isang environment na mataas yung ethylene oxide level. Gaano kataas? Around 28 to 429 parts per million. Mas mataas sa levels doon sa study ni Dr. Tate noong 1991. Pero ito ay one-time, big-time exposure lang. Hindi na sila muli na-expose sa ethylene oxide pagkatapos nito. Kaya ano nangyari? So basically, sa pag-aaral na to, gustong malaman ni Dr. Tate na meron ba pinagkaiba yung one-time, big-time na exposure sa ethylene oxide kumpara dun sa long-time exposure, 5 to 10 years na exposure, pero mababa lang yung levels. Ano ngayon ang naging findings si Dr. Tate dito? Walang significant mutations sa HPRT gene ng mga trabahador na to. So basically, ang didiscover nila sa experiment na to, na yung one-time, big-time exposure na mataas yung levels ng ethylene oxide, wala namang significant epekto sa DNA ng tao. Tapos, yung regular exposure for 5 to 10 years sa napakaliit na level ng ethylene oxide, wala rin tong significant na effect sa DNA ng tao. Ngayon, dahil sa eksperimento na to, na-establish ni na Dr. Tates na nagkakaroon lang ng significant mutations sa dugo ng tao kapag yung exposure sa ethylene oxide ay pangmatagalan, tapos nasa 20 to 25 ppm pa yung level ng ethylene oxide sa hangin. Nakita nga natin sa Group 2 at Group 3 na yung ethylene oxide levels na around 0.02 ppm ay walang effect sa kanilang DNA kahit pa 5 to 10 years ang exposure. So yun, dalawa nga yung factors na nakaapekto sa bisa ng ethylene oxide sa pag-mutate ng DNA ng tao. Yung tagal ng exposure, tsaka kung mataas ba yung level ng exposure na ito. Tignan din natin itong pag-aaral ni na Dr. Brunone. Ayon sa kanilang mga eksperimento, kung itong yellow bar na ito ay yung lahat ng ethylene oxide na nilalangkap ng isang tao, 70 to 80% nito ay nai-exhale or naibubuga rin naman kaagad. While yung natitirang 20 to 25% lang ang naipapasok sa bloodstream ng tao. Okay? Itong 20 to 25% na ito ay dumadaan sa metabolic pathway na yan, na kung saan yung mga products na thioacetic acid at oxalic acid ay nailalabas naman sa pamamagitan ng pag-ihi. So yun, kung nakakalangkap pala tayo ng ethylene oxide, 20 to 25% lang yung natitira. Nasa 80% din pala yung naibubuga natin, tapos nasa 20% lang yung natitira sa lungs natin. Tapos yung 20% na yun, napupunta sa bloodstream at nailalabas din naman natin sa pag-ihi pala. At tignan din natin tong saliksik ni R.J. Parod. Ayon dito, ang half-life pala ng ethylene oxide sa dugo ng mga tao ay 42 minutes. Ibig sabihin nito, after 42 minutes, nakakalahati na kaagad yung dami ng ethylene oxide sa dugo ng tao. So halimbawa, merong 50 mg ng ethylene oxide sa dugo ng tao. After 42 minutes, magiging 25 mg na lang to. After another 42 minutes, yung 25 mg ay makakalahati na to 12.5 and so on and so on. 42 minutes, less than 1 hour yun, di ba? So ibig sabihin, nakakalahati na yung ethylene oxide sa dugo in less than 1 hour. Nakita rin daw na ang ethylene oxide ay very soluble in water, kaya malabo din daw na ito ay nababioaccumulate. Ano nga ba ang bioaccumulation? Ang bioaccumulation ay yung pagkaipon ng isang chemical sa katawan ng isang living thing. Siyempre, ayaw natin na nababioaccumulate ang mga chemical sa katawan natin kasi hindi natin alam kung anong long-term effect ng chemical na to kapag nananatili ito sa ating katawan. Pero yun nga, napag-alaman na ang ethylene oxide, malabo naman siyang mag-bioaccumulate sa katawan ng tao. Okay, ngayon, balikan natin yung mga research papers na diniscuss natin kanina. Ito yung mga author at ito yung mga findings nila. Ngayon, batay sa kanilang mga saliksik, batay sa kanilang mga resulta, ano ang opinion nyo sa hazards ng ethylene oxide? I-comment nyo naman sa baba. Okay, next. Marami akong kinain ng produktong yon, nung instant noodles, kailan lang. Kailangan ko na bang mag-alala? Well, nakita niyo naman yung mga pag-aaral tungkol sa ethylene oxide kanina at yung mga epekto niya sa katawan ng tao. So, kayo na mag-decide doon. Pero sa totoo lang, ang mas pressing na concern doon is kumusta naman yung blood sugar mo at yung cholesterol mo at yung sodium levels mo. And then, yung long-term na consumption ng mga instant noodles ay hindi pa rin talaga nakakabuti sa katawan ng tao.
Kung pinapanood yung mga video si Dr. Tex Macalintal dito sa YouTube, kailan lang ay diniscuss niya yung mga hazards ng yung pangmatagalang pagkain nitong instant noodles. Panoorin niyo lang itong video niya para matutunan niyo kung paano tayo naging at risk sa metabolic syndrome, sa high blood pressure, sa cardiovascular disease sa tuwing kumakain tayo regularly ng instant noodles brand na ito. So sunod, paano naman natin na-detect at nalalaman yung levels ng ethylene oxide sa mga produkto? Well, hindi natin nagagawa sa isang tingin lang. Hindi posible na aamuin mo lang yung produkto or titikman or titingnan, malalaman na kagad natin yung levels ng ethylene oxide. Ito ay trabaho ng mga analytical chemists at sila yung nagsispecialize sa pag-detect at pag-alam ng mga levels ng mga chemicals sa iba't ibang mga produkto para sa pag-detect at pag-quantify ng levels ng ethylene oxide sa food products. Ang standard procedure nito ay ang paggamit ng gas chromatography mass spectrometry instrument. Mabilis ang discussion lang kung paano ito gumagana. Yung sample na dinisolve sa solvent ay pinapasok dito sa injection port. Pagpasok dito sa injection port, tinutulak siya nitong carrier gas para pumunta siya dito sa column. Ngayon itong column, isipin nyo isa itong mahabang hallway or daanan na kung saan yung sample tsaka yung mga components niya ay dumadaan. Yung sample kasi natin, for sure, hindi lang ethylene oxide yung laman niya. Marami pa siyang ibang laman ng mga chemicals. Siguro, off the top of my head, siguro may sugar, syempre, and salt. Well, hindi ko talaga alam. Pero definitely, hindi lang ethylene oxide yung laman ng mga food products natin. So, ang unang ginagawa ng GCMS instrument ay pinaghihiwalay niya yung mga chemical components sa ating food sample habang dumadaan sila sa column. Magkakaiba kasi yung bilis nila sa pagdaan sa column. At kapag umabot ang isang chemical component sa dulo ng column, dadaan siya sa mass spectrometer detector na magno-note na, oy, nakaabot na pala si chemical B dito sa dulo ng column. Yung detector natin na mass spectrometer, para rin siyang kiluhan, basically. Pag nakadaan na yung chemical dito sa detector, inaalam ng mass spectrometer yung bigat ng molecule na to. Naalala niyo ba sa GenChem yung lesson ng molar mass ng isang chemical compound? Basically, yun ang ginagawa ng mass spectrometer. In a nutshell, inaalam niya yung molar mass ng molecule na yun para madali din nating ma-identify kung aling chemical ba yung nakadaan na dun sa mass spectrometer detector. Nandito na tayo ngayon sa detector na dinadaanan ng ating mga chemical pagkatapos nila sa column. At yung mga detalye na nasasagap ng detector natin ay nilalabas sa computerized interface ng ating instrument. Basically, computer lang siya tapos nakalista doon yung mga molecular weights tsaka yung peak height. Yung basically yung tinatawag na chromatogram. More on that next time. Tapos actually okay din na i-discuss kung paano gumagana ang mass spectrometer. Astig kasi yung mekanismo kung paano siya gumagana. At pag-usapan siguro natin yun sa ibang video naman. Tuloy-tuloy lang yung detector sa pagsagap ng mga chemicals na dumadaan sa column. At batay sa molecular weights na nasasagap ng detector, natutulungan din tayo nito sa pag-identify kung sino nga ba si ethylene oxide dito sa ating sample. In this case, siya si chemical D kasi na-detect ng ating detector na ang kanyang molecular weight ay 44.05 atomic mass units na molecular weight naman talaga ng ethylene oxide. Tapos yung information na lumalabas dun sa computer, yung analytical chemist na yung bahala gumawa ng mga calculations ng calibration curve, tsaka ng stoichiometry para malaman kung ano ba talaga yung levels ng ethylene oxide doon sa produkto na yun. So yan, dyan nagtatapos ang ating discussion tungkol sa alert ng RASEF sa ethylene oxide at saka sa instant noodles. Paalala lang pala na lahat ng nabanggit dito ay batay sa mga saliksik at eksperimento ng mga scientists. This video is based on factual evidence. At alam yun, mahalaga sa lipunan natin ngayon na ang ating mga opinion at desisyon sa gobyerno, negosyo, sa ating mga komunidad at sa ating mga tahanan ay batay sa mga napatunayan ng mga pag-aaral. So ngayon, nailatag ko na sa inyo yung mga facts, yung mga research at experiments ng mga scientists tungkol dito. Ano ngayon ang stand at opinion niyo sa issue na ito? Tsaka may nakaligtaan ba akong research na pwede natin magamit sa discussion na to? I-comment niyo naman sa baba para mapag-usapan natin.